Ang ating oras alas 10:18 na, usapang wellness ngayong araw po naman ng Sabado. At siyempre makakasama ko ang ating Miss Wellness naman dito. Wala pong iba, si Miss Jewel. Good morning, Miss Jewel. Good morning, Kap, and good morning sa lahat ng listeners na nanonood ng ating program sa umagang ito. Yun. At ano ang ating may babahagi ngayon umaga? Nung nakaraan, nag-usap tayo tungkol sa Fish oil. fish oil. Hindi ito face na mukha. Fish as in isda. Fish oil. Fish oil, So ngayon, omega-3. ano naman ngayon ang pag-usapan natin? Okay, ang pag-usapan naman natin, Kap, ay kung paano natin matulungan yung mga may problema sa menstruation, nagme-menopause, may mga menopausal, mga sintoma na sa menopause, tapos po yung mga hindi magkakaanak, may mga problems sa skin like pimples, mga ganun po. Okay. Sige. Umpisahan mo na. Okay, yan. So, yung usually, yung minsan pag ang babae ay nakakaranas ng menopause from 45 to 50, nagkakaroon na po sila ng menopausal syndrome, symptom. So, madalas ang problema nila, mood swings, may mga problem na sila sa silang mag-asawa dahil nga po doon sa um, nararamdaman nila na imbalance, hormonal imbalance sa katawan. Like for example, sa akap, naranasan mo naman ba yung menopause? Ako? Menopause. Hindi ko alam kung nag-menopause ako. Actually, yung mga lalaki, meron din tinatawag na andropause naman. Okay. Yun. Yung menopause cup ay ano, di ba singer ka? So, Oh. banda yun eh. Banda yun ng mga Tagalog OPM singers. Menopause naman. So yun, usually yung mag-asawa pag may menopause na yung babae, nagkaroon sila ng problem sa kanilang, like for example, sa kanilang sexual activity dahil po sa discomfort. Kasi yung mga babae pag menopause na po, usually bumabagsak na yung, hindi na nagpo-produce ng estrogen ng kanilang ovary. So tendency po ay wala na po silang gana, wala na kumbaga, wala nang sexual drive. So Okay. pag sa mag-asawa, merong yung babae nagkaroon ng vaginal dryness. So yun yung minsan cause minsan na walang sexual drive, ayaw na nila. So ang mga lalaki minsan nagkaroon sila ng misunderstanding o problem as a family, as mag-asawa sa couple. So, kailangan, mayroon tayong pang-address po doon. May tinatawag tayo po na soybean germ formula. Soybean? Opo, sa DLC po, mayroon tayong product ng soybean germ formula Okay. na ito po yung nagpo-provide ng ating estrogen. Soybean na parang yung taho, ganun? Yes, pero kakaiba po siya na soybean Oh. kasi po sa isang pinuproduce siya sa isang kilo sa 4 kilos na soybean, ang mapoproduce lang na germ doon is 1 kilo. Mhm. So, yun po ang pinanggagalingan ng tinatawag na phytoestrogen. Mhm. So, yung phytoestrogen cap, ito yung tumutulong para maging maging ano ulit yung estrogen ng babae. Magkaroon ulit, kumbaga hindi na siya dry, magkaroon ng ma-provide. So, Para basa. pampadulas. Opo, Basa. basa, hindi siya dry. So, magkaroon ng, wala na yung discomfort. Opo, ganun po yun. So, kailangan, pag may mga problems sila na ganito, kailangan po nila ng DLC soybean germ formula na isa po siyang tablet. Tablet ito. Opo. So, para ito sa mga menopause, ilang beses ito i-take? Sa Twice a maghapon? day po. Twice a day or once or twice a day. Pwedeng once a day. Opo. Ngayon, gaano katagal para umepekto naman yung Yung itong soybean germ formula. May nag-testimony po, naka-experience sa akin na sinishare nila sa akin. Mayroong 1 week, 2 weeks na ano na po nila na mayroon ng effect sa kanila. Kasi not only that kasi yung mga pag wala kasing estrogen, pag hindi na nagpo-produce ng estrogen ng babae, not only sa mga menopause na nagme-menopause na, but sa mga young
young women, meron din po yung hindi nakapag-produce ng estrogen. Like, minsan mga obese sila, nag-gain ng weight, nag-i-imbalance yung hormone, nagkaroon ng mga pimples, gusto nilang magpapayat, nagda-diet po sila pero hindi po sila pumapayat. So mayroon siyang hormonal imbalance. So kailangan din po nila ito. So hindi Kailangan lamang din po nila ito. Opo, hindi Okay. lamang po sa mga nagme-menopause, but then doon sa mga young women din po na may nagkaroon ng problem, like for example din sa kanilang yun nga sinabi ko, obesity or timbang, nag-gain sila ng weight. Gusto namang tumaba, hindi naman tumataba kahit kumakain because of hormonal imbalance. So ito nakakatulong din po. Oh. Okay. Doon sa mga lalaki, pwede ba to? Yun, etong soybean formula para lang to sa mga babae. Okay. Mayroon din pong para sa mga lalaki. Ano naman yung para sa lalaki? Ano naman po yun, pag-usapan natin po yun next. Sa Next. susunod naman. Opo, mayroon din pong panglalaki. Pero actually, kailangan din kasi ng lalaki yung estrogen. Pero Oo. mayroon din po kasi kayong estrogen, pero mayroon kayong, iba din po sa inyo yung tinatawag na testosterone. Yun yung sinabi ko kanina, mayroon din kayong tinatawag na parang menopause din na andropause naman. Kung magle-less yung ano ninyo, pero pag-uusapan natin sa susunod na topic naman po So, yun. ibig sabihin nito yung, anong tawag uli dyan? Estrogen. Yung Estrogen ang tawag dyan? Yung Sa- pangalan niya? DLC estrogen? DLC soybean germ formula. Okay. It's a soybean germ. Not only soybean, but it's a soybean germ. So magkaiba po sila. Eh di maganda pa lang nagkakain ng taho. Pwede rin magkumain ng taho, pero protein lang po makukuha natin dito. Content of soybean germ is less lang po, maliit lang. So kailangan pa din natin yung soybean germ kasi nga po nasabi ko kanina sa 4 kilos na soybean ang mapoproduce na soybean germ is only 1 kilo. Yung may extract po doon. Okay. So maganda ito. Nasa magkano naman to? Not more than 3,000, less than mga ano lang po yan, mura lang po yan. So para i-provide yung ating phytoestrogen. Kasi yung sa iba, yung mga halimbawa may mga problem sa fertility, yung hindi nagkakaanak, kailangan din po kasi nila ito. So instead of sa clinical na ini-implant or ini-inject, ito ay natural na paraan, iniinom. It's a kasi natural, 'di ba? Yung supplement natin. So nakakatulong sa mga nagkaroon ng may infertility problem na babae. Okay. At eto, may mga katanungan dito galing kay 70. Good morning, Idol. May tanong lang ako, walang mali siya. Pag ang babae ba na menopause na, pwede pa ba siyang galawin? Pwede naman po. Kaya nga po pero yun nga po, may mga discomfort lang po siya. May discomfort. Yun nga po dahil sa vaginal dryness, pag menopause na yung babae, yun yung problem. Yung na-mention ko kanina. So kailangan, bilhan na lang niya ng soybean germ formula yung asawa niya po. Para magkaroon ulit ng, para maging magkaroon ng liquid. estrogen. Opo, hindi siya maging dry. Kumbaga, maging stay young siya. Para basa, ano? Opo, para maging stay young. Opo. Okay. Kumbaga kasi yun ang nagpo-provide kasi ng para hindi siya mag-dry. Hindi ba pwedeng lawayan na lang? Ay, ang kailangan natin long-lasting, hindi yung Long-lasting. yung hindi Okay. yung pansamantala, 'di ba? So ipo-provide natin yung kung paano ma-ease yung discomfort. Okay. Kay 5'8 naman, Sir Cap. Saan mabibili ang soybean formula ng DLC? Ang soybean germ formula ay mabibili po dito sa Baguio po sa may outlet natin sa Maharlika Building sa 2118. Second floor, 2118. Second floor 2118 katabi po ng Singer Marketing. Sa Maharlika. Maharlika Building. Opo. Sa likod po sila dadaan. Anong kasi tatak ng store? DLC? DLC. Tapos may katabi po siya na gown. Tapos katabi po niya yung Singer Okay. Marketing. Nabanggit mo kanina, nasa 2,000 plus ang presyo. Ilang tableta yon? 60 tablets. So kung once a day, 2 months. Yes. Mura pala. Mura lang po siya, Kap. Actually, pag member ka nga po, mas mura pa. Mas makukuha mo siya sa murang halaga. Kung member Kung ikaw ka. magpapamiyembro bilang isang consumer. Opo, kasi tayo ay nagko-consume tayo, nagkaroon pa tayo ng rebates. May mga benefits po kasi yan bilang consumer ng ating produkto.
Binabati natin nanonood, Jenny Bumagabang at Ricky Balangkod. Maraming salamat. Galing kay 5-6 naman. Sir Cap, damagaman no dati pampadakkel ti Dede. Meron po, ito pong soybean germ formula is good. Ito, pwede ito. Yes po, is good because of the lignans of phytoestrogen nga po. Nakapagpapa-enhance din po siya ng breast. Yun, sa mga may problem sa mga flat-chested, pumunta po kayo doon, ituturo ko po sa inyo kung ano yung mga iniinom. Yun nga po yung phytoestrogen natin, na laman ng TLC. So, ito, sa mga nag-menopause, maganda pala ito, dahil mababasa sila. Pagkatapos, pwede rin na pampalaki ng dede. Yes po, nag-e-enhance ng ating breast because nga po of phytoestrogen. Yun nga po, di ba, yung mga binibili ng EBA sa labas, mga harmful kasi nga po. Pwede pala akong mag-take nito para lumaki yung dede. Yung mga biniyayaan, yung mga walang biyaya na ganun, pwede po silang mag-take nito Okay. kasi nakaka-enhance po siya, nakakatulong. Kay Wanto naman, good morning, Captain Ma'am. Saan po mabibili po yan? Sige, ulitin natin para ma-memorize ng ating mga listeners at mga viewers. Okay po, ang ating soybean germ formula ay mabibili lamang po sa DLC outlet sa Maharlika Building, second floor, 2118. Okay. At binabati rin natin na Paula Garcia. Good morning po, ma'am, sir. I'm watching you. God bless. Thank you po. Your advice sa wellness. Okay. At kay Frisa Lorofa and is watching. Maraming salamat, Frisa. Galing naman ito kay Tuto. Balasang ba ni Madam Kapta baka numapanak agdamag para kinibakit ko kat baka mabainak gamin ngay tahan nga agbasa ni bakit. Dalaga ka daw ba? Kasi baka daw mahiya siya na magpunta sa iyo at tanungin. Hindi po, kaya nga po sinasabi ko po dito, hindi ako nahiya. So Oo. lumapit lamang po siya doon sa akin, itutulungan ko po siya. Kung ano yung Kung problema. ano yung problema at kung anong iti-take na supplement. Lahat naman Para yata po na doon. may problema, pwede mong gamutin Opo, Okay. lahat. Kung ano naman ni 5'8", wala bang side effect yan sa mga babae? Wala pong side effect kasi natural po tayo. It's a soybean germ nga lang po, di ba po, galing sa plant, galing sa soybean. So yun nga lang po na-extract siya and ginawa po siya sa Switzerland. Doon po ginawa itong ating manufacture, yung ating soybean germ formula. Kay 03 naman, sir, patanong kung may pangtunaw ng taba. Meron po tayong pantunaw ng taba. Yun Oh. nga po nabanggit ko last week, yung ating good na pantunaw sa taba is ang ating fish oil naman po yun. Oh. Maganda yung pantunaw ng taba. At yung ating spirulina. Spirulina. Opo. Yun, pwedeng pangtunaw yun ng Yes, taba. pantunaw po. Sigurado po matutunaw ang taba. Okay. So yung mga yung nabanggit mo na, ano ulit ang pangalan yan? It's a soybean germ formula. Soybean germ. Opo. Germ as in yung germs? Germ, opo. Germ ang tawag doon So, yung sa mga extract ng galing sa soybean. DLC. Soybean germ Soybean formula. germ formula. Tayo lamang po ang nagbibigay noon DLC soybean germ formula na pabata din sa mga kababaihan at nakakaganda. Nakaka-blooming po yan, Kap. Ito? Yes. Oh, sayang, hindi pwede sa lalaki. Nakaka- No? Mayroon sa lalaki na nakaka-blooming, meron din doon. Pero hindi ito. Hindi ito. Pwede nyo rin pong inumin. Okay. Uray, may isang nga tablet kat agbasa nga ta jay na magaan. Kahit daw ba isang tablet lang? Syempre naman po hindi kasi isa lang po. So kailangan natin naman ng consistency, no. Kailangan natin iinom muna ng depende kasi sa respond ng katawan, di ba? Doon sa mga nakatry nito na bumili sa iyo, ilang araw bago nila nakita yung resulta? 1 week po. After 1 week, basa na. Yes po. So, according to them tinanong kasi share nila sa akin, syempre. Once a day yon. Tinitake nila twice a day. Twice a day, isa sa umaga, isa sa hapon. Yes po. Ito, iti-take ito after meal? Yes po, after meal. Okay. Maganda pala. Tapos ang presyo nito, wala pang 3,000, less than 2,000. Mababa lang, wala pang side effect, natural nga po, Kap. Tsaka hindi lamang nakakabata, nakaka-blooming, marami pa pong itutulong sa atin, like sa ating pangangatawan. Kasi nga po, pag obese tayo or nag-gain tayo ng weight na walang dahilan, maaaring yung ating
hormone ay imbalance. So Okay. nakakatulong ng malaki po ito. At the same time, yung nabanggit ko kanina, because may content din siya na flaxseed na nakakatulong sa ating pag-enhance na ating breast. Yun. Okay. Miss Jewel, imbitahan mo sila na pasyalan ka doon. Okay, sa lahat ng may problem, menopausal problem, sa lahat ng problem sa menstruation, may mga pimples, saka hormonal imbalance disorder, mood swings, at saka iba pa, maaring pumunta po sila doon sa 2118 second floor, 2118 second floor, Maharlika Building, Maharlika Building. sa katabi ng... Hanapin lang ang DLC. Yes, hanapin lang ang DLC doon. DLC store ba nakalagay doon? DLC Sureconomy. Ano? DLC. May malaking Oh, tatak na DLC. Basta may DLC. Opo. Katabi ng singer. Katabi ng singer. At mayroon siyang katabing gown doon na ano. Okay. Para sa mga gustong magtanong sa iyo, anong contact number mo? Para po sa mga katanungan, you can reach me sa 0977 0977 053 053 7846. 7846. Okay, Miss Jewel, maraming salamat. At sa susunod, ang pag-usapan natin sa mga lalaki naman. Opo, at marami pang para doon sa mga kakababaihan, mga problems. Ayun, Para hindi okay. na po mga pitbahay. So alam nyo na, kontakin nyo si Miss Jewel, basyalan nyo sa DLC sa second floor Maharlika Building. O di kaya tawagan nyo sa nabanggit niyang numero kanina. Maraming salamat, Miss Jewel. Baka meron kang gustong batiin. Yun, binabati ko lahat ang aking friends dyan, si Atilani, sila Alma, at si Pastor Herman, at iba pa dyan na nanonood. Okay. So, sa susunod po, abangan nyo, pag-usapan naman natin para sa mga Kalalakihan. andropause Oo, mga problema sa kalalakihan. sa kalalakihan. Yan. Okay. Maraming salamat, Miss Jewel, ha? At antabayanan po ang ating usapang kongreso kasama ang ating butihing Congressman Marco Pagran lamang ng ilang paalala. Okay?